guys! And welcome back to my channel. It's Pangasinan Daily. And katatapos ko lang ayusan si Mama kasi aadan kami ng kasal. This is what I'm wearing. Hi, dress! So, yun. Dito na po kami. And I'm wearing heels. Hindi heels. Mga babae yun. Kaayos lang po sila sa loob because my mother is not yet finished. Wow, chicks! Yun, pakganerd. Ayan, patulong na. Ano pa plano? Kaya cute din ang dress ko. Color pink. Ano ba yun? Umuyuyo pa kasi isang mahal. Wow, ganyan lang, oh. Wow. Oh, wow, ganda na makeup ko. PM me for more info. Back! And pipicture ako lang itong nanay ko. I'll be back. Nga guys. Tapos na po kami mag-picture. Mga chibi sila mama. Cute nila eh. Init. Naka-long sleeve pa ako. Kalo kasi malamig dito. Ano ba yan? O, yan na po. Nagtita na po kami sa simbahan. With my mother. May pisa pa ata eh. Diba? Hindi ka pareho si mama ng gown. Pareho sila ng lace. Kita niyo ba? Yan o. Kami sa labas, natay namin yung ikakasal. Ipaayos niyo. Ayun po, no, nakaupo na po kami dito. And hindi pa po sila ayos. Yung mga corsage ba yun? Yung mga bulaklak, tapos yung pila, hindi pa po yung sinanay. So, malapit na po magsimula yung entourage. Then, nakakatuwa lang kasi nalalobat na ako. Hindi ko nalalobat, 80%. Pero kasi babiyahe pa kami mamaya, pauwi. Then, hanggang reception 12 o'clock. Nakakita ko ng saksakan. Then, charge ko yung cellphone ko. Habang mag-entourage pa lang naman sila. So, ayun. Good luck na lang sa akin kung pinagalitan ako. Simula na po yung misa. And nag-charge ulit ako kasi mukhang matatagalan kami sa reception eh. And although may power bank naman ako, pero mas matagal kasi biyahe pag pauwi. Traffic pa sa Manila. Charge. Wala namang naggalit eh. Ulitin natin. Ayun na po, tapos na ang misa natin. And pupunta na po kami ng reception. May ginagawa ko yung buko doon. Wala po kami sasakyan. Ayun po, update ko po kayo mamaya. Kularo nakakatugtog. Yung, andito sa bag. Lagay na po. Oh, yung pala yung sasakyan natin. Okay lang yan? Yung po, nakasakay na po. Kaya may babal natin. On the way po kami sa Taguig. Puno, nandito na po kami. Maglalakad lang kasi wala nang ma-parkingan. Hindi na makadaan yung jeep. Ma! Ayun, di ba? Tara, Neng! Ano po?
kami. Tapat po natin ang bagong kasal. Randolph and Marlene. Ayan. Ito na po kami. Gusto kong send. Kaya po natin tumayo. Palakpakan po natin yung bagong kasal. Okay, thank you very much. Dito si Mami Gloria, pakibuhat na po. Asa na po? Where she is? Ay, ayun, dun sa... Ang galing naman! Okay. Nakainig si kami. Salamat yung mabarag. Ayan, once again, palakpakan natin. Huwag mong gagawin yung kamay. Huwag mong gagawin yung kamay. Ayan. Ayan ako. Ayan na. Ayan na. Ako. Mamayang gabi pa yan. Ano ka ba? Hoy! Mamayang gabi pa yan. Ayan. Oo. Oo. Ano? Ano? Ano nangyari? Mukhang nag-girl ka naman na dyan. Ano nangyari? Oh. Hindi mo gagamitin yung kamay mo. Yung kamay mo dapat ganun. Bukahan mo yung garter dun sa loob. Ilalabas mo. Okay? Clear? Ready ka na ba? O sige. Ayan. O sige. Bukas na. Puno, tapos na po yung reception namin. Then, uwi na po kami dun sa San Jacinto. Then, papahinga sandali. Biyahe na kami. Patapos na ang day 3 natin. Yun lang po ang ganap. Init. Hindi maglakad na lakad ako. Ayan. Init. Magbiyahe kami ng ganito katiri. Kaya hindi na mulat akong susunod. Balik ako kasi ako ni mama. Tapos wala pa akong dalang sandal. Sakit na pa ako. Parang na ako puro pala to Grabe yung tirik na araw dito kasi sa San Mateo. Ayan o. Kahit ang puno, walang hangin. Pa? Ito kasi. Sige po. Sasakay lang po ako. Oh. Iya! Hindi ba lang kami kinuhanan ng picture, eh? Pa? So, ayun guys, we're back na here sa Magsaysay. Init! Grabe po yung init dito. Init! Ganun lang yung kasal nila na sandali lang. Pati sa reception. Pati sa reception, sandali lang. Ano? Yung reception nila, sandali lang. May pabaon na pagkain. Baon talaga ulam. No. Diyan na kaya sila, Chloe. Yan po, no. Maya na tayo marisonte. Ako, hindi na. Bibihis! Init eh. We're home. Chloe! Tao po! Grabe tigyawat ko. Ayun po, no. Tapos na ako mag-fitness. I just wear my track pants. Oh! May 5 minutes pa! 1:50 po kami aalis. Kasi hanggang 1:30 lang yung bus. Meeting mo, hindi na po nagtanggal. Kaya lang yan, Ay. Uwi na kami. Ah! Ganito ka! Magandang 1, 2, 3, go! Magandang umaga po!
Sa inyo. Sa inyo. Lahat. Ganun ah. Ako po. Si Chloe na. Chloe na. Langit. Ang ginagawa. Ako po. Di ba ka? Ako po. Si? Ganun. Hindi ah. Halika dito. Dito ka lang. Ako po. Hi ka. Uy. Ala, wala na. Look. Bye-bye. Bye-bye. Uwi na kami. Uwi. Bye. Miss mo ako? Bakit? Ba't yung kiss? Ba't di mo kami miss? Miss mo ako? Ha? Miss kita. Uwi na kami. Uwian na. Tapos na ang bakasyon. Paano ka ng Init. Owe. Ako po. Si Gawinald. At Atot. Nakatira. Kay Linda. Atot. Kami po. Kay pamilyang. Atot. Atot. Si Chloe. Langit. Pinanganak. Po ako. Itarong mo ito. Papawilan mo alamat, ipakakamang karaw. Baka nga din eh. Grabe yun. Nakis na damay ko tayo, nakis ang to. Grabe init dito. Grabe, utang. Diyan, ang dabok. Kalasya sa agad. Patangin dyan. Karsara diyan. Kung si problema rin dagun ko na anin, alam mo. Ay, dali mo na ako. Ito may payong si Chloe Nile. Di ka makakalabas dito, no? Kung ganitong oras, uwian namin. Alam mo anak, nung ako'y nag-aaral, ganito. Kapit pa nga kayo, nakakalaman. Bakit diyan ka ma? Bato-bato pa. Diyos ko, pumili ka sa daan. O diyan ka sa hindi putik. Dito, oh. Hindi naman lulubog yan. Lulubog ka dyan. Ka dyan. Oo. Oh, kulit. Oo. Oh, di ba? Hindi naman ako lumubog. Kulit mo eh. Init. Dako pampas ka kita. Uwian na. Uwian na. Ay, sana. No, hindi ka, no. Wala ba tayo? Ano ka ba? Bye. Ate niya, ate kita. Lord. Arawin na. Si ano, napila yan. Tawe. Binyar suka. Bye-bye. Ako ba? Padugo ka. Wala naman. Ay, kubaw. Pasayro. Ha? You lift my heart up when the rest of me is down. You enchant me